Ahay, naglain akong tiyan nga namisita ko ni Madam Maria Bungangera. Gwapa magunang DJ gun ni si Madam Maria Bungangera. Ano ako maglingkod-lingkod ko sa sopa. Lain akong tiyan. Ay maayo kay may bidukol nga iro si Chinboy. Buloloy, kumusta man Buloloy? Madam, may hapon din madam. Asa ba takalagad Buloloy? Madam, misita lang ko madam. Hindi ko tiyan. Kau tutun ko. Ay, kagwa na nakautot chiko. Ay, Chinboy, pawa dia Chinboy ha. Pawa dia kay wala tani. Buloloy, nangutot ka. Salamat. Ang iro may napasangin lang may nangutot. Hindi po ngutian. Kau tutun ko. Magutot chiko. Chinboy ba? Pawa dia Chinboy ha. Pawa dia kay maulaw tangi Buloloy. Nangutot tapog ka. Kau tutun ka po. Ay, Chinboy. Pahawa ba na Chinboy? Makaigit kina si Buloloy, matulungan juga. Nasamot.